hasa natin papalo, hasa-hasa. Alright, so ang dami pong isda ngayon sa Malabon Fish Market, no? Dagsa po, sobrang dami po ng isda ngayon na binebenta po ngayon dito sa Malabon. So nakita po natin ang ating pag-iikot, no? At ang tumpukan din po, mas pinarami po dahil sa 50 pesos po, tumpukan na po at may maiuulam na po kayo sa pagkainan at sa buong pamilya po, no?